ipapagawa ko sa'yo. Ano ba yan? Ito. Busy nga yung tao. Sige na, saglit lang. Edit ng video tapos tinawag mo. Ano bang gagawin dyan? Bakit may pera? Nakita mo yan? Oo, siyempre. Pera. Coin. Oo, alam ko pera yan. Yung one, halimbawa one, baliktarin mo Malaki siya to dito. hindi parehas. Basta, hayaan mo kahit na. Baliktarin mo siya. Courier to Kahit na, basta importante yung baliktarin mo lang siya, pero one move lang. One move lang ang gagawin mo. Ano ko naman gagawin yan? One move. Basta one move 1, lang. 2, 3, 4. Anong gagawin ko? Basta one move lang. Grabe naman to. One move lang. Saan mo nakita niyan? Basta, huwag ka na magtanong. Busy nga yung tao, nag-edit yung video. Na. Inistorbo mo. Ano? One move? One move nga lang. Pag nagawa mo yan, ikaw na. Ikaw na magaling. Ikaw na ang magaling sa math. Anong premyo? Anong Basta, makukuha ko na ano na premyo? Ako nang bahala dyan kung anong premyo. Ayoko. Pag walang premyo, ayoko. Sige mo na. muna. Sabihin mo muna. Basta may premyo ka. Sige. Isang move lang? Oo, isang move lang. Saan ako nagsimula? Basta yung, gawin mo, baliktarin mo lang siya. Kung halimbawa, eto, one. Dapat, nakabaliktad siya. Ano ba yung baliktad? Yung baliktarin mo siya ba? Ganito? Opposite. Hindi. Ganyan, baliktarin. O, sige, baliktarin natin. Hindi. Teka lang. Ano ba yan? Gawin mo nga siyang, opposite yung, halimbawa, eto. Oo. Dapat, halimbawa, dito ka, di ba, dito ka magbilang. Oo. Gawin mo siyang dito ka sa kabila magbilang. Dito ko nagsimula. 1, 2, ito 3, 2, 1. Baliktad nga. Paano ko naging, anong gagawin ko? Yan nga, basta ikaw Isang na move lang ha, Oo, isang move lang, walang dayaan. Walang Isang- dayaan talaga. Isang move lang. Ano kayang gagawin ko? Ito, hindi. Anong gagawin ko? Ano ba yon? Sige na. Pa-help naman dyan. Ano bahala mag-isip dyan? Dali. Bilis na. Ano ba yon? Basta yung isang move lang. Dito ako nagsimula. 1, 2, 3, 4. So, ito naging 4. Ganon? Basta baliktad nga. Kung ito naging 4. 1, 2, 3. Ay, naku, andyan lang sa harap. Naku, talaga. Ano ba yan? Naku, talaga. 1, 2, 3, 4. Ay, ito lang pala. Yan, napakasimple. Ay. Anong premyo? Ayan. Wow, ang galing. Wow. Anong premyo? Anong premyo? Ang tao, inistorbo mo, nag-edit ng video, tapos Congrats. tawag mo, anong premyo? Anong premyo? Anong premyo sa akin? Mamaya Akin na. na to? Utang muna. Akin na to? Utang na to? Utang nga muna. Hindi, ayoko. Pinahirapan mo ako. Ano ba yun? Basta, mamaya na. Hindi, Utang muna. ayoko. Sabihin mo na. Ano ba yun?